Ito yung tatamaan ng right of way dito banda. Ipakita ko sa inyo yung design. Yan, yung kulay blue na guhit, yan yung tatamaan ng right of way dito sa banda ng Buenos Aires. Yan, try natin pasukin dito. Check natin yung mga ibang bahay dito, baka may taggings na ng NSC. Meron na oh, ito 402. Yan o, raw nakalagay. Right of way, tatamaan yan. May mga taggings na pala ta. Mga bahay dito. Ito, madami-dami ito. Good morning guys, nasa Magsaysay Boulevard tayo. At ngayong araw ibabalikan natin itong ginagawa dito na connector road. Pero daan muna natin yung bandang Di Santiago tsaka Buenos Aires. Ipakita ko sa inyo yung mga tapyasan o yung area na mga tamaan ng right of way nang gagawin nilang yung entry. Tingnan natin. Yan, ito yung Di Santiago. Yan yung pakaliwa dyan, yan yung Buenos Aires Street. Ito yung Buenos Aires, itong parte na to. Papunta na yun sa may Altura Market ito. Ito yung tatamaan ng right of way dito banda. Ipakita ko sa inyo yung design. Yan, yung kulay blue na guhit, yan yung tatamaan ng right of way dito sa banda ng Buenos Aires. Mukhang dito siya halos 1/4 o hanggang 1/2 yata ang tatamaan dito. So nauna na to, tinanggal tong bahay dito. Yan, ito naman yung entry ramp. Papunta to sa sa C3. Yan. So pagkatapos nung demolition dito na gagawin nila sa right of way, luluwag na to. Magkakaroon to ng siguro mga 2 hanggang 3 lanes na dagdag. Medyo mas maliwalas na dito pagkatapos. So yan, puntahan natin yung bandang Magsaysay. Ganun naman natin yung ginagawa nilang yung mga tinawid na mga girders. Yan, dito sa may Magsaysay medyo traffic na kasi atres na ng January. Yan, meron na siyang dito, impact attenuator sa poste na yan. Tignan natin dito. Ang gamit ng impact attenuator ay para ma-lessen yung damage ng mga sakyan na bumabangga. Ayan, dami pa rin mga dito, mga nakapark sa gilid. Pero luluwag to pag nagawa na yung or na demolish na yung tatamaan ng right of way. Ayan, dito muna tayo. Yan siya. Ito yung mga girders na nakatawid na. At mukhang yung platform niya ay okay na kabilaan. And then susunod nila yung paglalagay na ng mga deckings o slab dun sa taas para patungan na ng mga semento, para pwede nang daanan ng mga sasakyan. Diba? Yan, may mga tao sa taas na nagkatrabaho. Puntahan din natin yung banda dun sa may Santa Mesa, dyan sa may PUP, kung kumusta dyan at kung ilan na yung mga nalagay na mga girders. Ito may tawid na dito na di 40.
Yan o, malaki pa yung allowance ng clearance niya. Kaya huwag kayong mag-alala sa mga dadaan dito ng mga truck. Malaki-laki yung clearance. Ito yung off-ramp dito. Ayos na rin. I-check natin yung mga bahay dito kung may mga takings na. Yan, try natin pasukin dito. Check natin yung mga ibang bahay dito. Baka may taggings na ng NSC. Meron na ito 402. Yan o, raw nakalagay. Right of way, tatamaan yan. Dito rin may mga sulat na. May mga taggings na pala ta. Mga bahay dito. Madami-dami ito. Hanggang dun yun sa may G. Tuason. Maraming bahay tatamaan dun. Sa may bandang G. Tuason ng Pahardo, hindi nag-aano eh. Ito yung marami. Maraming tatamaan dito. Saan kaya ito re-relocate? Itong mga tamaan dito. Madami-dami ito. Siguro kulang-kulang to 200. Hanggang dun yun sa may G. Tuason. Yan. Yun may mga nakalagay ng raw o right of way. Meron din dyan dami. Yan. Sa mga pader nakasulat. Swerte na dito sa may kaliwa. Hindi maaabot to ng right of way. Dami pala to. Ang gagandang bahay din. Tatamaan to. Alright, balik tayo dyan sa may ginagawa nilang connector road. Ayan, check naman natin dito sa eastbound going Cubao. Tignan natin. Malapit ang lagyan to ng flooring dyan sa may ginagawa nilang yung tumawid na dito sa Magsaysay. Tabayanan natin. Exciting to. Yan, may mga truck kumakaliwa dito, umakyat sa may connector road. Yan diba? Stop and go dito. Ito yung nakatawid na. Kompleto na yung platform. So tabayan natin yung gagawin nilang paglalagay ng flooring. So ngayon puntahan natin dun sa kabila, dun sa may PUP naman. Let's go. Yan nga natin dito sa may tapat ng PUP. Wala pa ongoing dito. Pero ito yung tatamaan sa katabi niya. Yung may truck doon o close van, yung tatamaan ng right of way. Pero hindi pa tinitibag may tao pa kasi. Ayan, may mga bahay dito ng mga street dwellers. Naglagay na lang sila ng tolda. Okay, doon tayo sa kabila. Yan, ito yung PUP, yung building nila na malaki.
Wala pa dito mga gamit. Pag may mga gamit na dito, sigurado na yan. Umpisan na dito banda. Ito, tatamaan pa to, itong bahay na to. Sigurado. Wala pa. Yan, tatamaan. Yan yung mga dinimolish na ano, mga building. Kaya lang hindi pa totally ano yan, demolish. Meron pa dun, oh. Tsaka ito, 1, 2, dalawang bahay dito. Yan, ito naman yung mga gagamitin sa NSCR. Itong solid to na ano eh, concrete. Yan, itong left side kasi yung tatamaan ng ano eh, NSCR. Elevated na ano, PNR. Hanggang doon na yun sa may ano, yung kanina, yung pinuntahan natin. Kasama to. Dito kasi walang bahay dito, mga bahay. So, goods lang. Doon lang banda sa may ano, yung pinuntahan natin. Sa tabi ng Magsaysay. Papunta yun sa may ano, G2 Yun yung tatamaan talaga na maraming bahay. Alright? Find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come 1 in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. I'll be yours. Life lessons come 1 in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come 1 in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come 1 in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be